Hey! Thank you for watching! Ngayon, ang i-share ko sa inyo ay glazed pork belly. Madaling gawin at sobrang sarap. So, umpisahan natin sa mga ingredients. Ang una is pork belly. Pre-cut na siya. Ganyan ang thickness na pinili ko. Pre-cut na siya galing sa tindahan para hindi na maghihiwa. Gagamitin tayo ng tubig para pakuluan ang pork belly. Sesame oil, brown sugar, soy sauce, coriander, ground black pepper, vinegar, onion, garlic, at isa pang tubig. Ito ay para sa sauce. So, ang unang gagawin is magpakulo tayo ng tubig. Yung unang tubig na pinapakita ko, around 3 cups. I-add ang onion, ang garlic, at ang coriander. Tapos, haluin lang ng konti. Tapos, ilagay ang pork belly, haluin ng konti, takpan at pakuluan ng mga 25 minutes. After 25 minutes, i-drain or katulad ng ginagawa ko dyan, nilagay ko sa plato with paper towel and iset aside. Inalis ko ang onions pero iniwan ko ang garlic, okay? Ang susunod na gawin is kuha ng separate pot, ilagay ang sesame oil. Once mainit na ang oil, ilagay ang pork belly at iba-brown natin. Make sure na ang pork belly walang excess water, kaya gagamit tayo ng paper towel or strainer. Hayaan nyo lang tumutulo yung tubig, okay? So, i-brown lang. Once ganito na ang kulay, golden brown, i-add ang brown sugar at halu-haluin hanggang sa matunaw. I-add ang soy sauce, ang vinegar, at ang ground black pepper at halu-haluin ng mabuti. Once nahalo na ng mabuti, ganito na ang kulay, parang nagkakulay na lahat ng pork, i-add ang tubig, haluin ng konti, at takpan at isi-simmer in low heat for 1 hour. Ang exact time ng pagluluto ko is 1 hour. Or, isi-simmer nyo low hanggang sa mag-thicken yung sauce. Pero, wag kaligtaan i-check from time to time to make sure na hindi siya nasusunog, okay? Ganitong consistency ang gusto ko sa sauce ko. So, yan, tapos na yan for me. Pero sa inyo, tikman nyo muna at adjust na lang ayon sa panlasan nyo, okay? Magdagdag ng kahit anong gusto nyong idagdag, asin or sugar. Pero ito, manamis-tamis siya, pero hindi nakakaumay. Basta masarap. At ito na ang finished product. Kakain na tayo. Ihanda ang rice. Sa pagbabrown ng pork, low heat ang ginamit ko kasi nangangagat yung mantika. Ito yung tipong pagkain na ayaw magpakain without a fight. So yeah, okay, mag-ingat kasi tumatalsik. Ang complete list ng mga ingredients ay nasa description box below. So that's it guys. Thank you so much for watching and see you next time. Bye-bye!